30 seconds starts now! Ayan! Woohoo! Wala bang countdown, sir? Ayan! 20 seconds left! Ayan! 14 seconds left! Last 10 seconds! May crispy pata na ba? Oh no! Meron na ba sisig? Punuin natin. Last 5 seconds! 3, 2, 1, and... Ayan! Mukhang happy naman ako, sir. Happy naman, Mukhang ayan. happy naman Uy, ako, mukhang mabigat ah. O, ayan. Alright, so nandito tayo ngayon sa Nanang sa Angeles City. And kasama natin si Sir Mike, ang CEO and owner. Pero patago lang yun. So, bago tayo magsimula sa gagawin natin ngayon, let us give a brief background to ano po ba yung Nanang's. Ayan. What we do is we create, produce instant luto ni nanay. Ayan. So, we have different products. So, tulad ng sisig, roast beef, caldereta, and other products such as yung mga inihaw, no? Barbecue, liempo, etc. Ilan all in all po ang mga choices? Ngayon, we have 40 products no sa lineup ng Nanang's. Kaya talagang kahit araw-arawin mo, kulang ang Isang buwan. isang buwan para matikman lahat. So, uulit ka na ng 1.5 months bago ka babalik dun sa unang mong ulam. Wow. Exactly. Amazing. Okay, so this is the exciting part. So, na-invite po tayo dito dahil may gagawin tayong pakulo, sabi nga ni Sir Mike. So, ano po ba yung gagawin natin, Sir? Yes. Ang gagawin ho natin ngayon is meron tayong tinatawag na 30 seconds hakot challenge. Paano po yun? Ang gagawin natin is we will blindfold you at lahat dito lahat ng mahakot mo in 30 seconds is that would be your prize. Ayan. May pang-ulam na kami. Yes! Ang maganda dyan, hindi lang ikaw, kundi pati ang iyong mga blessed followers. Yes, We will yes. choose ng 4 followers ng Where in Pampanga na maaring manalo ng Hakot Challenge. Hakot challenge. So, 30 seconds din. Yes. Yun, guys. So, panoorin nyo ako paano ba yung mga strategies o saan ako nagkamali. Kapag kayo po yung napili, at least ma-apply nyo yung mga napanood. Yes, Tama correct, po ba? correct. Okay, so excited na ako, Sir Mike. How do we start? Alright, so talikod tayo sir, harap tayo doon. Ito po ang inyong mahiwagang black pouch, black bag. Lahat ng malagay mo dyan sir ay iyon ang mauulam. 30 seconds, ready ba tayo? Wish me luck, guys. Oo, kaya to. So, as in lahat, sir. Yes, basta makuha nyo po. Huwag lang yung compressor, baka sumama yung compressor ha. Ayan, 30 seconds starts now! Ayan. Woohoo! 3, 2, 1, and... Ayan. Mukhang happy naman ako, sir. Happy naman. Mukhang Ayan. happy naman Uy, ako, mukhang sir. mabigat ah. O, ayan. Ayan, you can now remove your ano. Wow. Napaka ano pala no? Medyo Intense pala ng intense. konti. Oo, okay. So ngayon, Angel, tingnan naman natin. Ayan. Ano bang nakuha? Pakita natin doon So, sa pakita camera. natin to. This is pork sisig! Ayan. Sisig spicy. Oh, number 2. Ayan. Ako, sisig ulit. Ba't puro sisig? Number 3. Actually, isa sa mga bestseller po nila. Yes. is pork Oo. sisig. Ayan. And Puro then, sisig. Ayan. Number Ayan, di ba 5. naman? Ayan. Tocino. Ayan. Ang tocino na yan, wala siyang food color. Pork. Ayan. Yes, pork tocino. Ayan. Sisig ulit. 6. Number 6. Grabe naman. Skinless longganisa. Skinless Ayan. longganisa. Ito naman, Korean beef stew. Korean beef stew. Winner, winner. Winner. Ayan. Isang Korean beef stew ulit. Ito, wow. Korean beef stew. Ito, ang barbecue na iyong imamarites, Maripork, Mari pork. at skinless longganisa. Skinless At saka isang longganisa. skinless longganisa. Grabe. Sir Mike, thank Girl, you. magkano ang atin nakuha, Angel, ni Sir Louie? Nanalo siya na tumataginting na 1,251 pesos worth! Ayan! Thank you so much, Nanangs. Thank you so much, Nanangs. Maraming Ayan. salamat. Ayan. Thank you so much, Sir Mike. Please invite them po. Ang Nanang's Factory Outlet po ay located dito po sa by DAS Reyes Building. Dito po sa Gueco Avenue, Pulong Maragul, Don Bonifacio, Angeles City. Malapit po kami sa Marquee Mall. We're just 2 minutes away from Marquee Mall and we are a few steps away from Arco po ng Balibago. So kung wala kang ulam habang napapanood mo to,
sugod na dito. We are open from 9 a.m. to 7 p.m. every day. Yes. Kung gusto po ninyong maging reseller or distributor ng Nanangs, we are open. Ayan, hindi lang po sa Pampanga, kundi sa buong Pilipinas. You can message us sa aming pong Facebook page, Nanangs Authentic Recipes. You can message us anytime. Kayo po ay taga-ibang lugar or gusto nyo pong masubukan nito, ayaw nyo pong pumunta dito, you can visit our website. It's www.nanangs.com. You can also search us sa Shopee and Lazada. Ang pangalan po ng aming store ay Nanangs Authentic Recipes. Ang aming pong delivery ay same day or next day. So yun guys, kung gusto mong gawin yung nangyari ngayon sa akin dito, guys, we're gonna be including how you can join dun po sa caption natin dito. Check out the caption, and if you like this video, please give it a thumbs up, share it with your friends. Thank you so much, Nanang. We hope to see you here. Alright! Bye, guys. Thank you, bye!